Welcome Katubo, no. May inayos naman kami dito. Isa rin itong pumutok na hose at saka lakas ng pressure. Tingnan mo. Kahoy lang yung ginamit. Ang lupit ng plumber na to. Oh, tingnan mo. Oh, yung taga Davao umuwi na. Umiyak kasi hindi ko kayang ayusin to. Ang lupit ng plumber to, kahoy lang. Oh, yan, tingnan mo. Oh, tingnan mo ngayon Katubo. Yan. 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 Ano? Oh. Ang lupit Katubo. Tingnan natin paano gawin ni Kuya. Yan, tingnan mo. Inansal. Yan, ayan, ayan. Yan. Ayan, dinikdik ni Kuya. Ayan. Ayan, ayan, ayan. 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 Ayan, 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 ayan. Sige pa. Sige pa. Ayan. Uli ang taga Davao. Ano? Kaya. Good. Right. Ano, ang lupit ni Kuya, oh. Yan. Ayaw wangi ah. Yan, oh. Ano makauna ba ba? Ano makauna nga guma? Kulang. Ay try. Di na na, Dren. Dren. Di na na. Lupit ni Kuya, oh. Kahoy lang nilagay, oh. Oh. Lupit ni Kuya, oh. Yan, oh. Lupit ni Kuya, oh. Yan. Uwi ang taga Davao. Lupit ni Kuya, oh. Goma lang nilagay, oh. Dali, Dren. Yan, oh. Lupit ni Kuya, oh. Tingnan mo, lupit. Kahoy, tapos goma lang, lupit. Saan galing to siya ng nag-trainee? Indonesia. Ah, Indonesia ka galing Kuya. Ang lupit ni Kuya, oh. Yan, oh. Yan. Sabi si Kuya, ang lupit. Ha? Ayos. Ayos na Kuya. Ang sibutaas, ang buto. Mugo padagan eh. Maglupit to. Palitan nyo lang sa dilglam sunod, Lin. Pagbutuan na. Ang katuning gamay skilid ba? Sige ra. Tira mo na. Lock. Dublihan pa mo na. Dublihan din. Ayos.